itlog guys ng ating mga ano. So, buksan natin po. Buksan natin po guys. Buksan natin guys yung siya guys. Pakulaan lang natin siya ng mga 15 to 20 minutes. Para lumabas yung katas guys ng lemon. Masarap to guys, mabisang panlaban sa mga ano. Syempre high in vitamin C. So immune system booster. Plus yung luya pantanggal sa mga ayan siya guys. May nakapagturo lang din kasi sa akin guys na maganda daw itong gawin dun sa may ubo. Ayan. Medium heat lang guys. 15 to 20 minutes. Ayan. Guys. Ayan. Sana po magustuhan yung aking hinanda para sa inyo. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, marapatin po lamang guys na mag-like, i-like ang aking video, mag-comment po tayo tungkol sa inyong napanood dito sa aking video, at i-click ang subscribe, at ganoon na rin po, i-hit nyo na rin po yung notification bell para po mas updated kayo sa mas marami ko pang video na ihahanda para sa inyo. Maraming salamat guys sa panonood. Thank you for watching. See you on my next vlog. Ayan guys, ready to drink na siya guys. Papalamigin na lang natin siya. At okay na.